Today, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-maximize ng full page na A4 size na paper para sa print and cut feature ng Cricut. Meron na akong previous video tulad nito, pero doon kasi magtatapal ka ng mga registration marks para ma-maximize fully yung papel. Kung napanood nyo yun, yung sides ng papel ay 3mm lang yung mababawas doon sa dalawang sides, yung right side and yung bottom ng page. Pero kung tingin nyo ay hassle yung magdidikit pa ng additional na registration marks, itong method na to, ang kailangan mo lang ay yung mismong A4 na document mo. Before we start the project, kailangan mo munang i-copy sa description box ang link ng template na gagamitin para dito. After that, i-paste mo yung link na yon sa iyong browser at mag-open yung window na to. Automatically mag-open ang design space pag load ng link. Pero kung hindi naman nag-open ang design space mo, i-click mo lang yung open in app at ganito yung makikita mo pagka-open ng link. I-click mo lang yung customize para mag-create ng bagong canvas na meron na yung template. Pag-usapan muna natin yung instruction. Meron akong ni-ready dito. Step 1, dapat ay naka A3 size yung settings mo dito sa design space. Pangalawa, i-layout mo yung mga illustrations mo dito sa box na to na ginawa ko. Last step ay i-print then cut mo na as usual, pero doon sa printer preferences, ang kailangan mong i-select na paper ay yung actual size, which is yung A4. Subukan na natin tong hack na to. Lalagay ko lang itong mga illustrations dito sa box. Nag-snap naman yung mga objects dito sa outside na edge nung box. Move lang natin lahat ng mga elements. Then, isagad lang natin dito. Then, kung halimbawang meron kang mga ibang maliliit na projects, pwede kang mag-insert dito sa mga spaces dito para ma-maximize mo talaga yung page. So, lahat ng corners and edges natin, nakasagad na yung mga objects. So, dito sa left, meron na dyan, and dito sa bottom, sagad din, including dito sa right. And then, kung kumpleto ka na ng mga elements, select mo silang lahat, then click attach. Then, click na natin yung make. Dito sa make screen, ang gagawin mo, tutulak mo yung illustrations mo dito sa pinaka upper left. Then, pag hindi na siya gumagalaw, okay na yung position niya, then click continue. Then, send to printer mo na, click next, and dapat naka-turn on yung use system dialog. And then, dito sa may preferences, ang isi-select mong document size ay A4. Then, turn on lang natin tong print preview para makita natin. And then, dapat itong output paper ay A4 din. Or pwede mo i-click itong, i-untick itong box ng reduce or enlarge document. Ang lalabas dito ay same as document size. And then, yung mga preferences nito, like yung paper type, quality, depende na yan sa material na gagamitin mo. So, sa ngayon, since trial lang to, itong plain paper and standard lang yung quality yung gagamitin. Then, tignan natin kung anong lalabas sa printer. Kaya tayo nag-turn on ng print preview. Click OK, then click print. Then, ito yung itsura ng kalalabasan niya pagkalabas ng print mo. Zoom lang natin. Makikita nyo, merong dark margins dito sa may paligid ng illustration dahil naka-turn on yung bleed. Pero pwede mo namang i-turn off yan. So, kung ano yung mismong illustration mo, yun lang, mawawala itong dark margins dito. Then, i-review lang natin yung right side kung may putol.
And dito sa portion na 'to may putol siya pero pwede mong i-ignore na 'yan kasi bleed lang naman yung naputol. Yung mismong design mo hindi 'yan mapuputol. Then dito rin sa baba, may konting putol din dito na bleed pero ignore din natin 'yan dahil kumpleto naman yung registration marks dito. Ang mahalaga dito yung registration marks mo ay hindi putol. Malalaman mo na putol yung registration marks mo 'pag yung thickness nitong isang side ay hindi parehas dito sa kabilang side. So kung okey na 'to, i-click ko na yung print. Ito na yung kinalabasan ng print. Kung ano yung print preview natin kanina, yun na rin yung aktuwal na lumabas. So ito yung may putol yung bleed niya and ito rin yung may putol yung bleed. Pero yung registration marks natin kumpleto naman. Gagamit lang tayo ng light grip mat para i-cut ito. Pag nagpo-print din cut ka, dapat naka-align dito sa upper left corner yung corner din ng papel. Susundan mo lang yung grid lines ng mat. Sa mga bagong release na machine tulad ng Explore 5 o Maker 4, ini-scan kasi nito automatically ang haba ng mat gamit ang hiwalay na sensor para sa cutting mats. At dahil nag-select ka ng A3 na paper size, iscan ng machine kung tama ba yung haba ng cutting mat na gamit mo. Sa Explore 5 or Maker 4, ang dapat na cutting mat na gamitin mo ay 12 by 24 para gumana ang hack na ito. Ito ay dahil dinedetect na nila kung sufficient ba ang length ng cutting mat mo. Kung maikli ang mat, hindi magpo-proceed sa pag-cut ang machine. Sa mga older models tulad ng gamit ko na Explorer 2 at mga Maker 3 pababa, pwede nang gamitin ang 12 by 12 na cutting mat. Kung sakaling maka-encounter ka naman ng problem na hindi mascan yung registration marks dito sa baba at sa may right side, kailangan mo lang dugtungan ng puting papel dito sa baba at gilid. Iloload ko na ito sa machine at tignan natin kung gagana ang hack na to. Sa design space, i-click ko lang itong done at magko-connect na ako sa machine. Pipiliin ko lang ang medium cardstock at ang pressure ay more. Sa machine naman, ipipress ko lang yung cut button para mag-start ng mag-scan ang registration marks. After successful scanning, magpo-proceed na ang machine sa pag-cut. Tignan natin kung gaano ka-accurate yung cut nito. Lain ko lang siya, then, ayan. So, ito yung portion na nakat yung bleed niya dito sa my left and dito sa bottom. Pero tulad nung sinabi ko kanina, dahil in-ignore nga natin yung cut na yun, yung mismong sticker niya ay kumpleto, hindi siya putol. Ayan. So, ganyan lang kadaling gamitin tong hack na to. Pwede mong sundan ito kung mas preferred mong method to kesa doon sa unang hack na tinuro ko. Pero kung hindi mo pa rin napanood yun, makikita mo dito sa screen yung link sa video para malaman mo din kung paano ko yun ginagawa. Kung nagustuhan mo tong hack na to, please hit the subscribe button and like this video. See you sa aking next video.